Happy October 1st! And today we're celebrating our third anniversary as boyfriend girlfriend. Oh, since 2017. So thank you Panda Bear for the treat. Ayan siya. Hi Bear. Busy eating. Thank you for today. Ayan ang foods namin. Nagto kami sa pancake house. Of course, the new normal. Ayan. May ganyan siya. And this is me. Thank you, Lord, for all the blessings. Kain mo na kami. Hi! So, we're halfway na mauubos na tong food and masarap siya. Yan na natin yung pagkain natin. Ayan. Ayan si Panda Bear. Hi! Happy anniversary, Bear. I'm full. He's full. He's busy eating. Masarap yung Busog na ako dahil food. Busog ka. Are you happy? Yes, are you? Yes. Super happy. Thank you. I didn't expect it. Kala ko sabay lang kami. Tapos ang dami niya palang free vouchers. Voucher lang pala yun. At least naman nangatipid. So, thank you sa mga sponsors. Salamat sa mga vouchers. Nauubos na namin yung pagkain. Thank you, Lord, for today. Have a great day, everyone. Keep safe pa rin. Keep doing gears. And of course, the mask. So, kahit kumain na, andyan pa rin yung lipstick natin. Hindi nabubura. Salamat sa Lip Locker na rose shade. After few minutes, ito na kami. Busog na busog, grabe. Ito na natira. Tadaan! Nakikita yung big tummy niya. Ayan. Ito, sobrang busog na. Ito, ubos. Sarap nung cream dory. Ayan yung omelette. Ito na lang. Naubos na yung food niya. And, ito yung main course. Main course. Kakainin mo ba ako? Ay, ayan pala. Our big bear. Panda Bear, happy anniversary. Happy anniversary. What's your message? What's your message? Mayayain po talaga yun. Hindi ko po katulad ka na medyo... Ito, reminiscing ko yung suot ko. Ayun, may sabihin daw pala. Reminiscing yung sinuot ko nung sinagot niya ako. Ayaw nga eh. So it Sabihin means... ko pa rin ako kaya. Yo! Saan ba ito sinagot? Saan ba? Saan? Baka magkamali ka. Uy, grabe ka! Saan tayo pumunta? Sa Tagaytay. Yes! Kasama si... Si... Ala, nakalimutan Si mo na. Lalaine. Oh, si... Hi Lalaine! Hi Doc Lalaine! Nalala mo pa ba yun? Nagtagaytay tayo. So for now, tagip mo na. Napusog ka ba? Oo, sobra. Ang dami kong natira. Yes. How's married life? Masaya. Tumataba po siya. Ay, healthy lang pala. Masaya. Thank you, love. Thank you din. Love me. Love you. Love you. So yun lang. Thanks for supporting Gems and Wonders. And keep safe always, everyone. And always hug your loved ones and maximize their moments. The moments with them. So bye! Love, love! Hi! So, eto na. Nakamas na tayo ulit. And ayun na yung Panda Bear ko. Hi, Bear! Busog na siya. Kitang-kita. So, we also have our gears for the new normal. Yan. Siyempre, safety first pa din tayo. So, how's your day 1 of October? Hope you're doing great. And sana patuloy tayong i-bless ni Lord for the remaining months of 2020. Tutuwa talaga ako dahil stay muna daw kami saglit. Medyo busog pa. Pakita natin ang lipstick natin. Kumain na tayo niya na. Di pa din nabura. See, hindi pa rin nag-transfer. And wala na nga yung foods, diba? Ito na lang natira. So, this is really a must-have in your list. The Mary Kay Lip Locker Kit. My favorite shade, rose shade. Yan. Bye! Palas na kami. Ito na ang take-out namin. Ang dami. Thanks, love, sa masarap na treat. Big tummy na din.
Quarantine cheeks. Thank you, Bear, with the flowers and the dinner, lunch, and breakfast treat. Wow, all in one. Nagluto po siya for today. Ay, thanks, Bear. Love you. Happy anniversary! Ang taas. Ang tangkad mo. Hawakan mo.